Ford Ranger. Sana. Eric sana. Muli na. Ayaw umandar. Eric. Wala Kaya ginuyod-guyod na yan dito. Galing Oroquita. 2.2 liters. Sure ba? Biyaan na rin kami. Patay ko itong nabalo itong Matesi ko yun. Larobis. So kaya pala guys ayaw umandar nito. Kasi pag on ng susi hindi nakailaw yung indicator ng check engine. So ito trouble natin. Ang kalagayan ng Ford guys, Ford Ranger. So no? Meron tayong dumating na camshaft sensor. So ito yung luma. So kinabit na natin yung ano. Sa ubos dito ang kuha natanggal, nari. Bit na natin yung bago, hindi na natin na-videohan. Ayan, okay na guys. Dati pagpunta dito ay hinila-hila lang ito, pero ngayon ito naman yung manghihila. Tin ulit. Tapos on. Ayan. On. Start. Okay. Put it up. Sabi ng iba, hindi daw kami marunong magpaandar ng Ford. So ayan na yung ebidensya. Kayo na lang po ang humusga. Tumatakbo na ang dating ginuguyod-guyod, hinihila. Oh. Wala ililos. Ha? Kalilos. So, ayan, tumatakbo na talaga siya. Ang dating hinihila-hila ngayon tumatakbo na.